Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita. Hey guys, Hi guys, welcome to my vlog. dito nga po pala kami sa Christian Regulacion. Yo. Yung Pa dito. iikutin namin to guys. Guys, punta muna kami dito sa Fish Pan. Yo. Napakalawak ng dagat nila at inailiko na nila. Lagyan ang isang content. Tang tarararang tararararararara. Yo. Yo, napakaganda. Napakarami isda dito. Sa vlog namin. Hi kayo sa vlogs namin. Vlogs. Yo. Vlogs. Takas na Soragon. Malabo. Guys, ang gaganda ng cottage nila. Ayan. The aircon pa. Pang ano ah? What a nice. Tikpak dyan yun. Kinakulitan. Yo. Maligaw na kayo dito. Ako kaya magkarigos. Yo! Maganda dito. Yan mo lang. Kami puro plano natutupad. Okay, puro plano. Yun mo yung ikaw pa pala dyan. Guys, daming tilapia guys, oh. Hindi nyo makita kasi madilim. Tiyan guys, oh. What a nice. What a nice. Puyo pale. Oo. Puyo daw. Libre lang yan dito guys. Kung pumunta kayo. Oh. Itutur namin kayo guys. Punta kami dito sa taas. Dala na lang yung bike. Dito buyo, ikaw pa pala dyan. Tubig buyo. Yup. Ito ang tanong digdi boy. Guys, ubas siya guys. Wala siyang tubig. Limitation guys. Pero guys, napakalalim dito. Sayang walang tubig. Uy, malibot kita dito. Hop, Dito kita lagi. punta tayo dito guys sa malamig, malipot na tubig. Malamig sa gabi maulan. May narigos. Diyan ka magpapalay. Libutan na. Tara. Yo. Bakit na kami ng ano? Ang bukid. Pupunta pa kayo doon sa tuktok. Labasa ka taboy. Tagalog mo naman tumagana. Hup. Yo. Hup. Yan. Ay po kay ate na naglalakad. Shout out. Shoutout sa kanila. Guys, selfie tayo dito guys. Madugay sa taas. Guys, Stop ta. stop guys. Magayon nung nagsimoy ng palagi. Ay paligid. Palagi. Palagi nandito. Nandiyan ka din. Dito tayo guys, dadaan. Virgin Mamang Ready? Tabi-tabi po. Guys, selfie tayo dito guys. May swimming pool pa dito. Gabi at maulan. Dumungaw ka na. Kakapagod guys dito, napakataas ng pool nila. Doon tayo daan.
palo ng gabi. Wag. Palayo na. Tingnan mo. Pagay tubig na kita. Boy, pipicture ko ito, boy. Guys, wala rin tubig guys. Boy, di boy. Selfie. Oh, laki ang bunga ng sawa. Boy. Yung boy yun. Picture ko ito. Ah, picture. Boy, diyan ka. Ingat gaturog. Pwede kita, agi. Uy, yung mga animals dito, tara. Punta kami guys sa animals. Mga bayawak ba? Ang tunggoy. Yung kamag-anin mo. Yung pamilya niya. Ito boy yun. Feeling ko, kadalagan. Kabut ko na. Uli ang puro yun. Buray. Palapak ka mga bitis to. Boy, big taon mo sa damot. Touch big mo yun. Yung mataas. Tantadadan. Tuloy siya. May ito ng rin. Aray ko. Rapak, ralapak. Guys, welcome. Crystal Yan. Tadada. Picture ko dito boy. Wala pa. Yun guys. Punta dito. Maraming tupa dito guys. Ayan guys. Oh. Ayan o. Kapakainit ng laming tupa. Tupak, tuwa. Hey, huy. Mura na sa iba. Kay. Isabay mo man sa vlog ta kina ate. Siya tatabi kay ate na kulay pink. Ay. Yellow. Tay, shout out sa imo tay. Sa vlog. Sinuwa, nandito pala sinuwa. Guys, may bayawak pa sila dito guys. Hello. Hello, and paad po kami. Huwag ka mga gat. Boy, i-follow mo man daw na boy. Paad na lang po dito kasi nandito po kasi kami abot ng wifi dito. Ito po. Picture ka mo lang boy oh. May picture naman ng Boy. tulabo. Vlog naman tay. Ay. Saka ano kasi. Okay lang yan, te. Thank you to sa... Shout Shout out. out po sa pag-follow sa mon. Hello. Enjoy. Yes po. Thank you po tay. Shoutout tabi kay... Okay. Shoutout pala kay Kay Boy. Kay Salde. Shoutout tabi kay Salde. Boy. Oh. Hindi kalimutan ang asara. Sige, lapitan mo. Oh my. Ang dami guys dito manok na Texas. Yung guys, dito lang tayo guys. Uy, guys, ito guys, mga reindeer. Rider. Mga rider. Mga Rider. rider. Kong. Yung guys, lalaki. Ito guys, mga baboy ramo guys. Boy, sasawa boy. Sasawa. Yan guys, dami silang alagang baboy ramo dito. Latong tiya dubuyo. Unti-unti na tayo nagsasawa. Mamabata. Guys, wala lang sa dito guys. Nasa loob guys yun. Aki. Yan guys. Tarsier. Ay, Ito guys, ano ba to? Ano yun? Tarsier. Nasa taas guys. Amid. Amid dyan boy. Amid. Tasya dio. Amid. Di, mabait yan. Ayan o. Bukakay. Isa na lang. Dalawa yan, karaan. Sige lain. Minsan inaamon pa ng kayaan Tara guys, doon na tayo dadaan guys. Ito. na para bang walang Hi. kinabukasan. Hi. Hingal na hingal siya guys. Tungan at yan nagsisimula Malamig na hangin. Sa gabi maulan.
Boy, picture ka di ako dili boy oh. Kung mga baliw o kaibigan Uy, may tubig pala guys. namang nakakaaliw. Di na tayo babata, edad na di nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayo Okay, bay, nag-game man ano, masinuwa. pero kahit ano, barkadang matatag Yo, yo. sa ngayon. Minsan man makita Maran boy. may kwelayan ng aking mga tropa. Di na tayo pabata, edad mo di Dracula nga. Nasikat na na. trip, Ano? unti-unti Kung may bado kita kayang pangaranta na. sawa. Pero kahit Hindi. Cool. Pag-ibungan eh. matatag hanggang sa Hindi pa ka boy oh. minsan man makita may Tulo pang kwelayan dito sa ibaba ng May lupit. mga pangaranta. di na tayo pabata, edad mo di na sa mga trip. Ano muna, sabihin mo na sinila. Boy, muna ay, parang po na boy. Hmm? Ay, ano muna, ampang muna sa tuya. Sumpad na, itang. Nakapugsa mo nga rin. Hmm. Yo. Guys, Let's grab our boards and run, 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 run to the nearest shore. School is proud. Let's go now and hail it out the door. Yeah, the waves is on fire. The day is getting hot. This is my desire. That want to hit the spot. Yeah. Cool down. The waves is on fire, the day is getting hot. This is my desire, that want to hit the spot. Yeah. Cool down. The water's looking nice and blue, so bluer than the clearest sky. And the waves are fire and getting higher and better even as we speak. Yeah, don't you melt the sun, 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 sun's hotter than ever before. So let's ride, ride, surfing right some more. Yeah, the waves is on fire, the day is getting hot. This is my desire, that want to hit the spot. Yeah. Yo, pauwi na kami guys. Tukad nun. Nagkatagbayan, may mga sariling ginig at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo.